kahoy. Pizza ang kahoy. Gagi. Sintihan mo. Oy. Amazing! Antayin natin ng minute. Ay, gawin. Isang luwag. Isang mantika. Putangi. Putangi. Hindi nakita daw yan. Isang bawang. Dami bawang. Tama yan. Huwag mo na pa ilang pa. Ilang maluto. Sunod. Sige, isang sisa. Sunod. Isang manok. Sunod ang manok. Ba't may kamatis? Dapat nilalapit dito. Ay, hindi pala ito ang pulutan. Sunod. It's ang tuyo. Angin. Amazing! Yan, mapupusin ko na yan. Lagyan mo dito. Guys, luto na. Makaon na ta. Okay. Tagay. Ito. Dito. Play. Amazing! Mga mata, namumula. Asan? Saan ka punta? To the moon. Guys, malamig kumanta to. Papanurin na kanta to. Guys, habang umiinom kami, may kanin. Aray, basta. Start. Kanta ka na to. Ulitin. Ito mga to. Car. Brum. Guys, ito yung darating kaibigan. Ang bulot kayo dyan. Yung mga talentong mga batang to eh. Sa kapunta, to the moon. Boom, boom. Cars. Brum. Mga mata, namumula. Oh, yung mga midli natin. Yung mga midli. Ito. Oh. My love, what's your pain, my love? Oh, yung mga ganyan. Sige. Oh, isa naman. Bawi. 5 minutes para kay Toto. Yung mga bakit kung di pagtingin. Bakit kunting tingin? Nang gagaling mo sa'yo. Dahil sa ikaw. Just hit the bell button to subscribe.